orange zest. So maraming salamat po sa lahat ng nag-like, nag-share at nag-subscribe sa channel ko. Ngayon po, umpisahan natin ang ating mga ingredients. Ang ating mga ingredients. Meron tayong chicken, yan, orange zest, orange pan-design, garlic, and ginger. Yan, may cloves tayo, whole pepper, at ang ating orange juice, oil, at ilalagay ko din po yan sa description box ang ating kompletong ingredients. So, mag-marinate po tayo ng ating chicken. So guys, maglagay tayo ng 1 tablespoon ng Sprite. Hindi ko na ipakita yung Sprite. Ito po, 1 tablespoon ng Sprite. Dato puti, soy sauce. Kahit ano pong soy sauce. 1 tablespoon. Ang ating oyster sauce. Simple lang po to at napakabilis ng ating recipe. Konting paminta. Tapos magbawas po tayo sa ating bawang at sibuyas. Ang konti lang. Dinamay ko po kasi nalilis naman yung kamay ko. Naubusan ako ng glove. Kaya bibisan ako ng kamay. Lugasan ko po mabuti. So mix lang po natin. Marinate lang natin ng 30 minutes. Wala na po akong time para magluto. Pero kung mahaba po yung time nyo, pwede po isang oras kalahati. So, i-marinate lang po natin saglit. Tapos, lutuin na natin. Napakasimple lang po nito at masarap po. Kasi meron po ako nilagay na cheese. Ayun nga po ang ating orange cheese. Tapos, yung ating orange juice. So, yan po yung pinakang twist niya. Sige po, i-marinate ko muna. Mamaya ulit, magkita tayo. Lagyan natin ng mantika yung ating pan. Mabilis na kabilis lang ito. Painitin lang po natin. Siguro mainit na po. Hindi pa. Ayan, mainit na yung mantika natin. So, ilagay lang natin yung na-marinate natin after natin siyang ma-marinate. So, mabilis lang to. Mahaluin lang natin ganyan. Takpan natin sandali. Yun, nagbaliktad natin isa-isa. Kasi nagbago na yung kulay niya. Tawag po dito sa Tagalog, sangkot siya. Pero sa ibang, ano po, hindi ko alam. Sa ibang part, sa Bisaya, hindi ko alam. Sa amin sa Tagalog po, sangkot siya ito. Para manood yung lasa ng ating chicken. So, nagbago na po yung color ng chicken natin. So, kunin muna natin. Kasi we will saute our onion. On the same pan, we will saute our onion. Here, our onion. So, add natin siya ng brown pepper. I want to come out the aroma of our brown pepper. There is more ingredients. So, pag nakita niyo na po na translucent yung
ating onion. So that's the time we will add our garlic and our onion. Our garlic and our ginger. So this is translucent already. Huwag natin siyang susunugin kasi hindi po masarap pag sunog po yung ating onion. So we will add now our garlic and our ginger. So mix. And also add our bay leaf, clove, whole pepper, and our chili. Pero yung mga hindi po mahihilig sa maanghang, optional lang po yung chili natin. So, kami po sa family namin, gusto namin may konting anghang. Pero hindi naman po yung sobrang anghang. So, ipalabas nila natin yung aroma ng ating onions, garlic. So, super smell na po siya. So, add natin na yung ating chicken. Ang bango na po. Wala pa yung orange juice natin, pero talagang mabango na siya. So, add natin ng konting water. Konti lang po kasi po yung chicken natin, may konting water na rin po. So, ang adobo natin ngayon, wala siyang sabaw. Hindi ko po siya lalagyan ng sabaw. Konti lang. Yung iba pong tao, nilalagyan nila ng konting sabaw kasi sa family nila, gusto nila ng may konting sabaw. Pero for our family, we don't like too much. So, okay, cover lang po natin and then wait natin siya. So guys, tingnan na natin. Ayan, nagbabago na yung ano niya. So, may kunti pa siyang water. So, balik-balik lang natin. So, takpan po ulit natin at hintayin natin na magkati yung tubig niya. At this point, guys, lagay na natin yung aking lemon. Nagkamali na ako. Orange zest, lagay na po natin. Tapos yung kanyang orange juice. So, mix lang natin. At titikman ko na po siya. Ang sarap niya na, guys. Check natin yung chicken natin kung malambot na. Sobrang bango niya, guys, kasi yung orange natin, napakabango. So, malambot na rin yung kanyang chicken. So, napaka-delicious ng ating recipe ngayon. Ang sauce niya is orange. Malasa yung orange. Tapos, siya yung nagbi-blend ng asim at alat ng ating recipe. So, maglalagay ako ng konting suka. Sa adobo, hindi nawawala ang suka. So, konti lang po. Tapos, lagyan ko lang po siya ng konting soy sauce at konting oyster sauce. Pero hindi po tayo magsusalt kasi maalat na po yung ating soy sauce. At yung oyster sauce po natin, maalat na rin. Kaya, no need na po na mag-asin pa tayo. So, mix lang natin. And then, wait natin siya na maubos yung sabaw. So, satisfied na po ako sa lasa dito. I-check ko po ulit. Kasi nag-add ako ng mga paalat natin. So, check ko na lang po ulit. So, cover. Then, wait po natin na mabawasan lang yung
sabaw niya. So, ayan, nakikita nyo, wala na siyang sabaw. Para nagmamantika na siya, guys. So, i-plate na natin. Off natin yung ating fire. So, i-plate na natin. So, ngayon, guys, ilagay na natin dito. Ganun lang, napakasimple, napakadali, at masarap. Kapag po may handaan kayo, pwede nyo na po itong panghanda kasi kakaiba po yung twist niya. Talaga pong masarap to. 100% ko po itong sinasabi sa inyo na masarap. Experiment ko lang po itong recipe na to, pero panalo. Panalo po talaga ang lasa. So, i-plate natin ating adobo. So, ngayon, lalagyan natin siya ng design para mas lalo pa nating mapasarap. So, sa design pa lang, talagang tatakam na yung mga kakain. So, lagyan natin siya, guys, ng sesame seeds. Meron akong sesame seeds, parsley, at ang ating orange, ang star ng ating recipe. So, all-time favorite naman talaga natin mga Pilipino ang adobo. So, sa mga cook, kailangan na gumagawa tayo ng iba't ibang mga ingredients na nilalagay natin, nagdadagdag tayo para mas mapasarap yung ating adobo. So, nilalagyan ko lang po siya ng ganyan. Pan-design lang po. Para pagtingin ng family natin, oh, look at that! Super delicious! You see? Pagtingin lang po nila sa lamesa, pagkakita nila, tatakam na agad sila eh. Ayan po. Amoy pa lang. Ulam na ulam na. Ngayon, hanggang sa susunod pong muli. Maraming salamat. God bless. Bye!